Ang mga English words na gagamitin natin sa sentences ay merong kanya-kanyang functions na ginagampanan. Ito ang basihan kung paano sila gagamitin sa sentence para makapag-express tayo ng klarong mensahe na gusto nating i-communicate. Ang mga functions na to ay nahahati sa 8 categories na tinatawag nating parts of speech. Ito ang 8 parts of speech: noun, pronoun, adjective, verb, adverb, preposition, conjunction, at interjection. At ito ang overview kung ano-ano ang pwedeng gampanan ng mga English words na to sa ating gagamiting sentences. Pero before we proceed, please make sure to like this video and click the subscribe button para ma-update kayo sa susunod na mga English lessons na para sa mga Pinoy. And please share nyo na rin sa iba para makagain rin sila ng additional insights tungkol sa mga English lessons na nasa channel na to. First on the list, ang noun. Noun is a name for a person, a place, a thing, or a concept. Basta pangalan, noun yan. Pwede itong proper or common, which means specific name or generic name. Kagaya ng Marites na specific name ng isang tao na pwedeng isang student or kapitbahay or kaibigan. Or Manila na specific name ng isang generic name na lugar, city. And kapag proper ang noun, capital letter ang unang letra na hindi ginagawa para sa mga common nouns. Ang mga common nouns naman ay merong iba't ibang klase. Merong concrete, abstract, or collective. Ang mga concrete nouns ay pangalan ng mga bagay na mararamdaman ng ating senses. Makikita, maaamoy, malalasahan, mahahawakan, maririnig, mga physical na bagay. Pero ang abstract ay yung mga hindi kayang pakiramdaman ng 5 senses. Pero maiisip natin sila. Ang collective ang mga pangalan ng nouns na nakagroup. Ang tree, milk, at baby ay examples ng mga concrete noun dahil ang mga nouns na to ay pwede nating pakiramdaman gamit ang 5 senses natin. Pero ang intelligence, kindness, mga traits ito na maiisip natin pero hindi natin mahahawakan, malalasahan o mararamdaman ng iba pang mga senses. Ang team, faculty at ang government ay pangalan ng mga klase ng mga grupo. Dahil madalas considered ang collective noun as one, tinutukoy itong singular. Pero depende rin yan sa context dahil pwedeng ibig sabihin ng nagamit nito ay ang bawat isa sa grupo, so magiging plural ang dating nito. And speaking of singular or plural, ang mga types of nouns ay pwedeng count or uncount nouns. Ang count nouns ay merong singular at plural forms. Ang uncount nouns ay wala yung plural forms. So singular ang pagtukoy sa kanila sa sentence, singular ang kapartner nilang verb para hindi magka-problema sa subject-verb agreement. Gaya nitong pen, pwede siyang maging pens, plural, sa count noun. Pero ang water, hindi mo siya mabibilang, so wala siyang plural form. Pero pwede nating i-quantify or i-measure, i-count by bottles or by glass. Ganyan ang mga uncount or mass nouns. At ang mga nouns na to ay maraming pwedeng gampanan sa sentence. Pwede silang gamiting subject, object of the verb, object of the preposition, subject complement, object complement, or a positive. Gaya nito, ang proper noun na Marites ay ginamit as subject. Ang common noun na ball, isang concrete noun dahil pwede nating mahawakan, na isa ring count noun dahil pwedeng singular or plural. Dito, ginamit siya as object of the verb. Ang table naman na isang concrete noun na count noun ay object of the preposition or kasunod or tinutukoy siya ng preposition na on. Dito naman, ang fruit ay subject complement or kinukumpleto niya ang ibig sabihin ng subject. Dito naman, ang pangalang Marites ay object complement or nililinaw niya kung ano or sino ang object ng verb, ang her. At dito, ang common noun na president ay ginamit as a positive or pangdagdag impormasyon tungkol sa noun na sinundan nito. Dapat rin nating tandaan na merong ibang klaseng words galing sa ibang parts of speech, ang mga verbs, na ginagamit as noun. Dahil pwede silang gamitin as subject, object of the verb, at object of the preposition.
But we will not include that here dahil yun ay malawak na usapan tungkol sa verbals. More about verbals sa link sa description box. So yun ang basic information about noun na kailangang maintindihan natin tungkol dito. Another part of speech ay ang pronoun or ang substitute ng noun. Hindi kasi magandang pakinggan na paulit-ulit nating sasambitin ang noun sa ating sentences. So para maiwasan ito, gagamitan natin ang pronoun na tutukoy sa noun na na-mention na. At dahil substitute ito ng noun, dapat klaro, malinaw kung aling noun ang tinutukoy nito. At ang noun na tinutukoy nito ay tinatawag na noun antecedent. Katulad nito, ang her at ang she ay mga pronouns na ginagamit pang substitute ng noun dito. Ang her ay tumutukoy sa noun na Marites, pero ang she, aling noun antecedent kaya, ang Marites or ang mother? Medyo vague siya. Sino ang angry, si Marites or ang mother? Pag ganito ang pagkagamit ng pronoun, bahala ka na lang mag-assume dyan. Pero ayun nga, dapat sa pag-substitute ng pronoun, it should be clear. So ayusin natin para klaro, pwedeng kagaya nito. Marites is angry so she called her mother. Malinaw na ang she ay si Marites. Pero hindi lang ganito ka-simple kilalanin ang pronouns. Meron itong iba't ibang categories. Alamin natin ang ilan sa mga ito. Ang mga pronouns ay pwedeng tawagin at gamitin as personal pronouns, relative pronouns, demonstrative pronouns, indefinite pronouns, reflexive pronouns, at emphatic or intensive pronouns. Meron pang ibang categories ang ibang mga sources na makikita natin sa libro at sa internet, pero ito yung mga pinaka-common at ito yung ibibigyan natin ng overview. Ang mga personal pronouns ay makapagpapakita ng number, kung singular or plural ba ang tinutukoy na noun, person, kung first person ba, or ang noun na tinutukoy ay ang nagsasalita, or second person ba, ang noun na tinutukoy ng pronoun ay yung kausap, or third person ba, ang noun na tinutukoy ng pronoun ay yung pinag-uusapan. Ang personal pronoun ay magpapakita rin ng gender. Madalas, binary or yung male at female at yung neutral para sa mga bagay. But because of the inclusivity sa modern world, meron ng iba't ibang gender identities, hindi na limited sa binary categories na male at female genders ang paggamit ng pronouns. We might encounter sentences na kahit singular ang noun antecedent, plural form na they or them ang ginamit. Because in the context, yung noun na tinutukoy ng pronoun ay na-identified as non-binary o tao na hindi male or female ang napiling gender identity. Ang mga personal pronouns ay gagamitin din ayon sa kanilang case, whether it's subjective or pang-subject, objective or pang-object ng verb at ng preposition, or possessive, magpapakita kung ano ang pagmamayari ng noun na tinutukoy. Ang table na to ay summary ng iba't ibang personal pronouns at ang mga aspeto nito. Makikita natin sa table na to kung aling personal pronouns ang singular at plural forms, alin ang first, second at third person, at or kung alin ang nagsasalita, alin ang kausap, at alin ang pinag-uusapan. Makikita rin kung aling personal pronoun ang gagamitin sa subject, as object, or as possessives. Ang possessives ay dalawang form, yung dapat may kasamang noun, kung ano yung pagmamay-ari, or walang kasamang noun. Ito naman ang mga relative pronouns na ginagamit as first word ng mga relative clauses. Ang relative clauses ay ginagamit pang describe ng noun na sinusundan ng relative clause. Yung noun na yun ang sinasubstitute or tinutukoy ng pronoun. Iyon ang kanyang antecedent. Kagaya nitong who took your wallet. Ang noun na boy ang antecedent or tinutukoy ng who. Ang subject ng relative clause na who took your wallet. Ito naman ang mga demonstrative pronouns na ginagamit pang point ng mga nouns na tinutukoy nila. Ang this at that ay mga singular forms at ang these and those ay plural forms. Pero ang this and these ay para sa mga malalapit na tinutukoy na nouns at ang that and those ay para sa mga hindi malapit. Example, ang these dito ay nag-point out sa noun na flowers. These dahil plural ang flowers. At maiintindihan natin dito na nasa malapit sa speaker ang flowers dahil these ang ginamit niyang pang-point out.
Ang mga indefinite pronouns naman ay yung hindi exact kung ano, sino, or ano ang tinutukoy or kung ilan o magkano. More on estimate lang siya. Pero dapat maging maingat tayo sa paggamit sa kanila dahil ang iba sa kanila parang maramihan ang meaning pero singular kung gagamitin sa sentence. Kagaya ng mga nagsisimula ng every at some at any. Anybody, everybody, everything. Mukhang lahat ang tinutukoy pero singular pronouns sila. Ang panghuling klase ng pronouns ay ang reflexive at emphatic pronouns, ang mga personal pronouns na may self sa dulo. Myself, yourself, himself, herself, itself, ourselves, themselves. Reflexive ang paggagamit nito kung ito ang receiver ng action na siya rin ang gumawa. Kagaya ng herself sa Jenny saw herself in the mirror. Ang gumawa ng action si Jenny. Ang receiver ng action si Jenny pa rin. Kaya herself ang ginamit na object. Ang mga reflexive pronouns ay kasunod ng verbs dahil ito ang object ng verbs. Emphatic naman or intensive pronoun ang mga ito kung ginagamit pang intensify or pang emphasize kung sino ang gumawa ng action. Gaya ng Marites herself told me or Marites told me herself. Ini-emphasize nito na walang iba kundi si Marites lang ang gumawa ng action na pinakita ng verb. Madaling makilala ang emphatic or intensive pronouns dahil kasunod dito ng noun or pronoun, hindi ng verb. Gaya ng Marites herself. Noun na Marites ang sinundan ng herself or me herself. Ang pronoun na me ang sinundan ng herself. Pero ang subject or ang gumawa ng action na si Marites ang tinutukoy nito. At yun ang basic information na kailangan nating maintindihan tungkol sa mga pronouns. This time, let's get to know a little more about adjectives. Adjective is a word that describes nouns or pronouns in terms of quality, quantity, or states. At normally, ginagamit ang mga adjective katabi ng word na dinidescribe nito or after sa mga linking verbs. Kagaya nitong pretty na katabi ng noun na girl na dinidescribe nito. At ito rin kasunod ng looks na isang linking verb. Tandaan, ang verb na susundan ng adjective ay isang linking verb, kagaya ng look at iba pang kapareho nito na smell, taste, feel, or seem. Pwede rin gawin natin itong Marites is pretty dahil ang mga be verbs ay pwedeng gamiting linking verbs. Isa rin sa dapat maintindihan natin sa adjectives ay ang pagkakaroon nito ng iba't ibang degrees na ginagamit kung nagkukumpara. Kung walang kinukumpara, gagamit ng absolute forms ng adjective, kagaya ng pretty at beautiful. Pero kung nagkumpara ng dalawang tao o bagay, gagamit ng comparative form, yung mga may dagdag na er or ier sa dulo kung one or two syllables ng adjective, kagaya ng prettier. At more naman kung more than two syllables ang adjective, kagaya ng more beautiful. Kapag madami ang kinukumpara at merong nangingibabaw or nangunguna sa kanila, superlative degree naman ito na ginagamitan ng est or iest kung one or two syllables ang adjective, like prettiest. At most naman kung more than two syllables ang adjective, like most beautiful. Be careful din tayo dahil merong mga verb forms na ginagamit as adjectives. Mga verbals ang tawag sa kanila, pero hindi kasali sa discussion ito ang verbals. But if you want to learn more about verbals, meron akong link sa description box. Another part of speech ay ang verb. Mga words na nagpapakita ng action or state or estado ng subject na tinutukoy nito. At dapat alam natin na ang mga verbs ay merong dalawang forma. May regular na kapag mag-change tense, mag-add lang ng D or ED sa dulo para maging past form at past participle. Gaya ng clean, magiging cleaned and cleaned. At wipe, magiging wiped. At wiped din ang past participle. Meron ding mga irregular forms na nag-iiba ang spelling kapag nag-change ng tense, gaya ng run na ran at break, broke, broken. Kailangan talaga silang i-familiarize, i-memorize para hindi magkamali. That's why it's always better to check the dictionary para sure. Ang mga verbs din ay generally may dalawang klase, transitive at intransitive. Kapag ang verb ay pwedeng sundan ng object, transitive ito.
Kapag hindi masusundan ng object, intransitive ito. Mahalagang alam natin ang types nila dahil ito ang isang basihan ng pag-change ng voice ng verb. Walang passive voice ang intransitive verbs. Dahil ang passive voice gumagamit sa object ng verb as the subject ng sentence. At dahil walang object ang intransitive verbs, walang passive voice. Ang mga verbs naman ay pwedeng gamitin as link verbs, helping verbs, or main verbs. May mga verbs na pwedeng gampanan ang iba't ibang functions na to. Ang mga be verbs ay pwedeng link at auxiliary verbs or helping verbs. Ang mga verbs like look, smell, taste, pwede ring link verbs, pwede ring maging main verbs. Ang has, have, had, pwedeng helping verbs, pwede rin silang main verbs. Pero ang mga modal verbs like will, would, can, might, mga helping verbs lang talaga sila. So mahalaga na maintindihan natin na pwedeng iba-iba ang gagampanan ng verbs sa sentence para magamit natin sila ng maayos. Now, ano ba ang kaibahan ng tatlong functions na to? Ang mga be verbs kagaya ng am, is, are, was, were, at iba pa. Kapag ang kasunod nila ay noun, pronoun, adjective, or adverb, mga link verbs sila. At ang ibang state verbs na tumutukoy madalas sa senses, kagaya ng look, smell, seem, kapag adjective ang kasunod nila, mga link verbs din sila. As link verbs, kinoconnect nila ang complement, itong adjective. Kinoconnect ito sa subject para makumplito ang ibig sabihin tungkol sa subject. Kagaya nito, Marites is pretty. Ang is ay sinundan ng pretty, linking verb ito. Marites looks pretty. Ang looks ay sinundan ng adjective na pretty. Ang be verbs naman kapag ang kasunod nila ay iba pang verbs, helping verbs or auxiliary verbs ang ginagampanan nilang role or function. Kagaya ng Marites is telling a story. Ang is ay sinundan ng telling. Tumutulong ang is para makomplete ang meaning ng verb bilang present continuous tense. Ganito rin ang trabaho ng mga modal verbs like can, could, will, would, should. Tumutulong sila sa main verb para makapag-express ng specific meaning. Ganon din ang has, have, at had. Katulong ito ng main verbs para sa mga perfect tenses ng verbs. Makikilala natin na helping verbs sila dahil verbs ang kasunod nila. At itong mga verbs, nakasunod ng mga helping verbs ay tinatawag na main verbs. Sila yung nagdala ng main meaning ng verbs. Yung pinapakitang action or situation, nasa main verbs yun. Pwede silang walang helping verbs kung present at past simple tenses ang ginagamit. At para mas maintindihan natin to, dapat alam natin ang iba't ibang properties ng verbs. So sa bawat paggamit natin ng verbs, dala-dala nito ang apat na properties. Bawat verb sa sentence ay merong tense, voice, mood, at numbers. Like this example, ang verb na saves ay present tense at dahil ang subject ang gumawa ng pag-save, active voice ito. At dahil nag-express ito ng pawang katotohanan, nagsisave siya ng pera sa bangko, indicative mood ito. May S ito sa dulo. Sa singular form ito na nag-a-agree sa subject na she, singular pronoun. Ang bawat properties naman nito ay meron ding iba't ibang forma. Ang tense of the verb na past, present, and future ay pwedeng simple, continuous, or perfect form. As an overview, makikita natin dito na ang verb kagaya ng clean ay pwedeng iba-ibahin ang forma kapag past tense or kapag present tense at kapag future tense. At nakadepende rin ang forma ng mga tenses nito na simple, continuous, or perfect kung anong voice ang ini-express ng verb. Iba ang forms ng tense ng isang verb depende kung active or passive ito. Kagaya ng makikita natin sa table ng example ng verb na clean na nasa past tense. Iba rin kung nasa present tense ito. Iba ang active voice at iba ang passive voice. Iba rin ang verb patterns ng future tense na active voice at passive voice. Iba-iba rin ang forma ng verbs depende sa mood na ipinahihiwatig nito. Pwedeng may helping verbs kapag indicative mood or nagbibigay lang ng mga impormasyon, mga general truths, mga facts. Iba naman kapag utos or request, walang helping verb. Iba rin kapag subjunctive mood, yung mga wishful thinking, dahil madalas hindi sumusunod sa basic forms ng tense ito.
Kahit present ang meaning, past form ang verbs. Kagaya ng example na I wish we were going to the party. And of course, importante na mindful tayo sa number ng verb, kung singular or plural ba ito. At nakadepende ito sa subject na gumawa or ginawa ng action. Sa aspetong ito, dapat alam natin ang rules ng subject-verb agreement, na basically singular subject takes singular verb form at plural subject takes plural verb form. If you want to learn more about these subject-verb agreement rules, may link naman ako sa description box para dito. Another part of speech ay ang adverb. It's a word that modifies a verb, an adjective, or another adverb. Ang adverb ay madalas nakapwesto before sa word na dinidescribe nito. Minsan kung verb ang dinidescribe nito, makikita ito after sa object ng verb. Ginagamit din ang adverbs after sa mga linking verbs. At ang mga adverbs ay gagamitin pang describe ng verb, adjective, at kapwa adverbs para magpakita ng location, time, manner, degree, frequency, or mag-connect at magpakita ng koneksyon o relasyon ng iba't ibang clauses ng sentences. Ito yung mga conjunctive adverbs. Itong nasa lista ang mga common adverbs na nagpapakita kung saan nangyayari ang action or ang dinidescribe ng adjective at adverb. Ito naman ang mga adverbs na nagpapakita ng time. Ito rin ang common adverbs na nagpapakita kung paano ginawa ang action. Madalas, may ly ito sa dulo dahil mga adverbs of manner sila, gaya ng quickly, carefully, happily, at iba pa. Pero meron ding mga irregular forms na hindi ly ang ending. At dapat i-familiarize ito dahil pwede silang adjective. Makikilala natin na adverbs sila kung alam natin na dinidescribe nila ang action or ang adjective. Kaya dapat kilala natin ang iba't ibang parts ng speech at kung ano ang ginagampanan nitong roles sa paggawa natin ng mga sentences. Ito naman ang mga halimbawa ng adverbs of degree na ginagamit para ma-emphasize kung gaano ka-intense ang pagkagawa ng action or ng adjective na ginamit pang describe. May papakita rin ng mga adverbs kung ilang beses ginagawa ang action at ang mga common examples nito ay itong nasa lista. May papakita naman ng conjunctive adverbs ang connection o relasyon ng previous clause sa kasunod na clause. Kung cause and effect ba ang relasyon nila or problem solution ba or additional information lang ba ang kasunod na clause or kabaliktaran ba sa previous clause at iba pa. Kagaya ng example, nagpapakita ng opposite situation ang clause na he was really telling the truth sa clause na they didn't believe him. At naipakita ito ng conjunctive adverb na however. At yun ang basic information na we need to understand about adverb. Isa pang part of speech ay ang mga prepositions. Ang preposition ay isang word that connects a noun or pronoun to other parts of the sentence to show direction or movement, location, time, or to introduce the object of the verb. Halimbawa ng mga prepositions na nagpapakita ng direksyon or movement patungo sa isang direksyon ay ang mga ito. Ito naman ang halimbawa ng mga prepositions na nagpapakita ng lugar na pwedeng about sa location or position, kung saan nakapwesto, or distance, kung gaano kalayo or kalapit ang pwesto. Ang madalas na ginagamit natin ay itong in, on, at at. Para hindi malito, tandaan lang natin na ang in ay nasa loob, kagaya ng in a box, nasa loob ng box. Kung on naman ay nasa ibabaw, nakapatong sa surface ng isang bagay, kagaya ng on your desk, nasa ibabaw ng desk, nakapatong sa surface ng desk. At kung at, nasa tapat, kagaya ng at the gate, nasa tapat ng gate. Ginagamit din ang in, on, and at sa pag-express ng time. On kapag days or dates ang tinutukoy, pangalan man or day like on Monday, petsa like on May 1, or tawag sa selebrasyon ng araw na yon, on your birthday, on Christmas Day. At naman kapag specific na oras ng araw ang tinutukoy. It could be oras na nasa orasan at 3 o'clock, or tawag sa oras na yon at midnight, at noon. In naman kung specific or fixed period of time ang tinutukoy, nakapaloob sa isang
o ilang araw in 2 days, sa isang linggo in 1 week, sa isang buwan in a month, kahit pangalan ng buwan in June and April, ganun din sa isang quarter or season like spring, summer, winter, or taon in 1 year, in 2 years, or kung anong taon in 2024. At kabilang na rin ang centuries at millennium. Specific talaga na duration. Tandaan natin yan. 1 day is a duration of 24 hours. A week is a 7-day duration. Ang month, 30 to 31 days except sa February. Pero fixed rin ito na may 28 days kung hindi leap year. Ang quarter naman ay fixed na merong 3 months. Ang year, merong 12 months. Ang century, may 100 years. Ang millennium, may 1,000 years. Pero kapag hindi fix ang duration, gagamitan naman ng mga prepositions kagaya ng since, for, from, to, from, until, during, within, para mas specify kung gaano katagal or kabilis ang duration. Isa pang gamit ng preposition ay tumulong sa mga verb para makapagpakita ito kung sino or ano ang receiver nito. May mga verbs kasi na hindi masusundan ng direct object ng action nila. Ang prepositions ang katulong nila para maipakita kung sino or ano ang receiver ng action, kagaya ng mga verbs na glance, laugh, look, smile, or stare. Katulong nila ang preposition na at para maintindihan para kanino ang action. Ang mga verbs naman na approve, consist, at smell ay ilan sa mga verbs na tinutulungan ng of para maipakita kung sino or ano ang receiver ng action. Ang dream, think, worry, at read ay madalas kapartner ng about. Ang wish, watch, call, hope, wait, look, search ay pwede ring kapartner ng for. On naman ang madalas ipartner ng depend, concentrate, at insist. To, kasama ang belong, contribute, lead, at refer. Ang with, kasama ang verbs na agree, argue, at deal. At yun ang general ideas na dapat alam natin tungkol sa prepositions. And lastly, conjunction naman ang pangpito sa ating lista ng parts of speech. It is a part of speech used to connect words, phrases, and clauses. Makikita natin dito, ang and ay kinokonekta ang words na Mercy at Michelle. Ang but nag-connect sa ing phrases na dancing in the rain and not getting wet. But ay ginamit pang connect ng clauses na I don't know at I believe. Kinakategorize din ang mga conjunctions sa tatlong klase. Merong coordinating, subordinating, at correlative conjunctions. Trabaho ng coordinating conjunctions ang mag-connect ng equal na grammatical structures. Madalas, ma-observe natin ito sa pag-connect nito ng mga clauses dahil parehong independent clauses ang kinoconnect ng coordinating conjunctions. Meron lang 7 klase ng coordinating conjunctions na para madaling maalala ay tinaguri ang fanboys. F for A and, N nor, B but, O or, Y yet, and S so. At kapag ginagamit ito pang connect ng independent clauses, dapat merong comma after sa first clause or before sa coordinating conjunction. Kagaya nitong example na may comma after sa clause na your parents will not forsake you bago ginamitan ng conjunction na for. Ang subordinating conjunctions naman ay ginagamit para ma-connect ang mga subordinating or dependent clauses sa main clauses. Ito ang mga madalas ginagamit na subordinating conjunctions. Because, since, as, although, though, while, if. At tandaan natin kapag ang subordinating conjunction ay nasa gitna at kasunod ng main clause, hindi lalagyan ng comma before the conjunction. Unlike sa coordinating conjunction na nilalagyan ng comma. Pero kapag ang subordinating clause ay mauuna, lalagyan ng comma before sa next clause. Ang pangatlong klase ng conjunction ay ang correlative conjunctions. Pinapakita nito ang koneksyon ng words na pinagpares. Kagaya ng mga nasa examples. Either write it down or say it out loud. Neither my father nor my mother. Not only pretty but also smart. Kaya para merong coherence at logical connection ang mga words, phrases, or clauses ng ating sentences, kailangan natin ang part of speech na ito. And lastly, ang ikawalong part of speech ay ang interjection. It is a part of speech that expresses the speaker's sudden feelings or emotion through sounds or words, usually with exclamation.
Mga words na sinambit ito dahil tayo ay nagulat, natakot, na-surprise, or natuwa at napapaisip dahil hindi nakapaghanda ng isasagot. Madalas may exclamation point para ma-emphasize ang sudden burst of emotion. Ito na siguro yung mga common interjections na ginagamit natin kapag nag-i-English tayo. Oh my God, gosh, OMG, ouch, uh-oh, wow, whoa, well, oh, ah. At pwede silang standalone or solo lang. Naisambit lang dahil nga nagulat, biglang natuwa, biglang kailangang sumagot ng mahirap na tanong o ano pa mang emotion na biglaan at dahil sa pagkabigla, nakapag-interjection. Pwede rin itong may karugtong na phrases or complete sentences kagaya ng, oh, how wonderful, or well, it's already done. At yun ang mga kailangan nating malaman tungkol sa 8 parts of speech ng English language para mas maintindihan natin paano sila gagamitin at bakit sila ginagamit ng ganon. If you want to have more English lessons na Tagalog ang explanation, please make sure to like this video and click the subscribe button para ma-update kayo sa susunod ko pang mga uploads at para mas madali niyong ma-search ang mga available lessons na nasa channel na to. And please share niyo na rin sa iba para makagain rin sila ng additional insights tungkol sa mga English lessons na nasa channel na to. Thank you so much for learning with me. Till next lesson, bye-bye!